Good morning, good morning, good morning, good morning mga kapaparts around the world. Gusto nyo ba magtuto ng Chavacano words o language? Tayo na sa channel ni Paparts Joe. Dito matuto kayo ng mga Chavacano, kung paano magsalita ng Chavacano. The language from Zamboanga City, which is we call Chavacano. Chavacano is a Latin word o Latin language. So, bihira lang tayo makarinig ng mga ganito klaseng mga lengguwahe, no? So, tayo na sa Paparts Joe. Maraming mga upload na Chavacano tutorial upang matuto din kayo ng kahit paano ng Chavacano. So, go! Tayo na, mga kapaparts! Paglapak pa lang ng eroplano sa Zamboanga City, sa aeropuerto meaning airport, no? So, pagbaba nyo, syempre una sabihin nyo, makita nyo, bienvenidos. Bienvenidos a Zamboanga. Ibig sabihin nun, welcome to Zamboanga. Bienvenidos, ibig sabihin, welcome. No? So, paano ba mag-greets? No? Buenos dias. Buenos dias. Ibig sabihin nun, magandang araw. Buenas tardes. Magandang hapon. Buenas aga, magandang umaga. Buenos dias, magandang araw. Kung sa isang salita tayong nagsasalita, ganito. Magandang araw sa iyo. Sa isang tao yan. Magandang araw sa iyo. Buenos dias con usted. Buenos dias con usted. Si manada, kung marami, buenos dias con ustedes. So marami, con ustedes. Con usted, iisa lang. Kung more than one, con ustedes. Buenos dias con ustedes. So, ganon, mag-greet, no? Buenos dias. So, kumusta ka? Kumusta kayo? Ganon. Ganito yan. ¿Qué tal tú? ¿Qué tal usted? ¿Qué tal usted? Kumusta kayo? Kung isa, kung marami, ¿qué tal ustedes? ¿Qué tal ustedes? Kumusta kayo? Yan. Buenos dias. Magandang araw. ¿Qué tal usted? Kumusta kayo? Kung marami, ¿qué tal ustedes? ¿Qué tal ustedes? Kumusta kayo? Kayong lahat, ibig sabihin marami sila. No? Kung iisa lang, ¿qué tal usted? Sa isang tao lang yan, ¿qué tal? No? Kumusta? Ang kumusta po sa Chavacano ay ¿qué tal? So, may natuto na tayo na good morning, magandang umaga, buenas aga, no? Buenos dias, magandang araw, buenos dias. Then, ¿qué tal usted? Kumusta ka? Ano? Welcome a Zamboanga. Bienvenidos a Zamboanga. So, yun. Bienvenidos. Welcome to Zamboanga. Then, anong gusto nyo malaman na saan? Saan? Saan ba dito mahanap ng sasakyan? Saan? Onde? Onde ba kita pwede mira service? Pwede munta? Onde? Saan? Saan dito ang hotel? Onde aquí el hotel? Yan, onde. Ha? Saan? Onde. So, gano'n yun. So, tuloy-tuloy lang panoorin dito sa YouTube channel ko upang may matuto rin kayo ng Chavacano words o Chavacano language. So, nagsimula tayo doon sa Buenos dias, magandang araw. And then, kumusta ka? ¿Qué tal usted? And then, saan? Onde? Saan tayo? Saan dito may hotel? O, onde aquí tiene hotel? Ano? Ang ano, cosa. Gamitin natin to sa sentence, no? Cosa. Cosa nombre del hotel. Anong pangalan ng hotel? Nombre, pangalan. Cosa, ano.
Cosa nombre. Anong pangalan? Nombre. Take note. O mayroon ba kayong mga ballpen? Take note. Cosa nombre. Anong pangalan? Onde parte. Saan banda? Onde parte. Onde parte el hotel. Onde parte el hotel. Saan banda ang hotel? Onde. Saan? Grande, malaki. Ang opposite sa grande, sa malaki, maliit, di ba? Ang opposite sa maliit, grande, malaki. Grande, malaki. Maliit, jutay. Grande, malaki, maliit, jutay. So, tuloy-tuloy lang po. Subscribe so that everyday mag-upload ako ng mga Chavacano language, which is we translate it into Tagalog, no? So, grande, malaki, jutay, maliit. So, salamat sa panonood ng mga videos Chavacano ko, no? So, subscribe lang po upang always tayo updated sa mga bagong video na Chavacano tutorial. Please subscribe and follow my YouTube channel. Thank you. Salamat. Maraming salamat po.